Ito pong si political witch boy, hindi ko po ito kilala pero maraming ugong-ugong at mga marites na ito daw pong si political witch boy ay ang taong si Joe Smith Medina. Hindi ko po alam kung totoo po iyan pero yan po ang kumakalat na chismis sa social media. Sa katunayan, napansin na po ito dati ni Mr. Benji Contreras at ito po ay atin din kinontent. At inalam po natin kung ano po ba ang katauhan itong political witch boy at saka ni Mr. Joe Smith Medina. Pero sa Facebook page kasi nitong si Joe Smith Medina, kanyang pong pinabulaanan na siya po ay si Political Witch Boy. Unahin po natin puntahan muna itong si Joe Smith Medina. Itong si Joe Smith Medina po ay kilala po ito na supporter ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos prior sa pagkakagulo ng mga vloggers. Ano? Siya po ay nakabase sa Thailand at uh, sa maraming pagkakataon, siya po ay nagpakilala na kamag-anak o hindi, ina uh, inaanak ng ating ng ating first couple at ng mga dati pang mga matataas ang katungkulan sa ating bansa katulad po ng dating pangulong Gloria Macapagal Arroyo. I do not know kung totoo po iyon. Pero marami tayong nadidinig dito kay Joe Smith Medina na medyo hindi po maganda. Pero ayoko na pong banggitin kasi hindi naman po maganda na pag-usapan po natin ang kanyang mga negatibong pagkatao nang wala naman po tayong sapat na basihan. Pero bakit po natin binanggit ang pangalan Joe Smith Medina? Kasi sa mga nakalipas po na pagkakataon at ngayon yung mga private message po sa akin na ipinararating po ng ating mga manonood, sinasabi po nila na ito daw pong si political witch boy ay si Joe Smith Medina. I do not know, hindi ko po alam ano, at wala naman ako magiging basihan para sabihin po na siya po ay si Political Witch Boy. Sa katunayan, hindi na po siya nag-a-update ng kanyang mga post dito sa Facebook. Ang huli pong post niya ay February 6 pa. At ito nga po yung pag -deny niya na siya po ay si Political Witch Boy. At nagpahayag po siya dyan na hindi po siya si Political Witch Boy. Ngayon, sino po ba si Political Witch Boy? Hindi ko rin po alam. Pero puntahan po natin ang kanyang Facebook page. Ito pong Facebook page ni Political Witch Boy ay meron pong 1,200 likes, 2,300 followers. Parang nakalike si Palarista rito. Okay? Ngayon, ano po ba ang laman ng content nitong page po na ito? Walang ginawa po ito kung hindi manira ng manira sa kasalukuyang gobyerno at sa ating mahal na Pangulo at ating unang ginang kasama po ng unang pamilya. Kaya tingnan po natin ang mga post. Pasensya na kayo kung ipapakita ko po sa inyo ang mga nakakabwisit na post nitong si Political Witch Boy sa kanyang timeline. Isa-isahin po natin. oh tingnan nyo kung paano niya binabalahura ang ating First Lady, ang ating Pangulo, at ang ating First Family. Okay? O, dito sabi niya, sana may fake loyalist mag-interview kay Sandro at tunungin siya, Pokla ka ba? Tapos ito, in Zen Buddhism, education can be a luho. People follow Zen to unlearn ideas and behavior that drives people to mental torment and sadness. Char. Ano pa? Paiba-iba ng school si Taning. Parang siya yung kapitbahay mo na kinukwento sa buong barangay na mag-abroad na siya pero ending hindi natuloy. Ito, malaking inggit siguro ang nararamdaman nito kay... kay uh, sino ba to? si thinking Pinoy, ano? Kasi nag-aaral ngayon sa Europa, ito pong si thinking Pinoy. O tingnan nyo kung paano niya binalahura ang ating unang ginang. Lingkisan. Tapos inilagay niya yung mukha ng ating unang ginang sa isang ahas. O nandyan pa. Nakita ko lang, starring. O yan na. Manay. Tapos ito pa. Ito ang pinakamalupet at napaka-foul sa lahat ng pagkakataon na sinulat nitong political witch boy. Sabi dito, there's a video that Lisa is with the PSG at her beach resort construction project. Does it have anything to do with the government? Sinasayang nyo ang pera ng taong bayan. Ngayon, dito sa post na ito, marami ngayon ang speculations ng mga marites. Una, ginagamit ba ng pamilya Marcos ang kanilang influence para po sa kanilang personal interest? Kung meron mang pinapagawa na construction itong si First Lady Lisa, nagagamit ba ang, ang PSG sa pagkakataong iyon? Hindi natin alam. Pero ang pinaka-worst ay ang mga kumakalat ngayon na pilit pinapakalat ng mga pesteng tao na katulad nila Maharloka, nila Pebbles, Kunanan, at saka ng kung sino-sino pang mga walang hiyang tao na kung tumira sa ating mahal na Pangulo ay napaka-foul. Alam nyo, wala namang problema sa konstruktibong kritisismo. Pero ang walang ginagawa ang mga tao na ito kung hindi negatibo, kung hindi manira ng kanilang kapwa. Hindi ko alam kung mga tao pa ba ang isipan ng mga binanggit kong pangalan. E mga mukhang demonyo na yata ang kaisipan ng mga tao na ito. At dahil dito sa post na ito, lumalaganap ngayon ang mga chismis na daw ito pong si First Lady ay merong lalaki. PSG pa. Anak ng teteng kayo, mga hinayupak talaga kayo, mga demonyo kayo. Akalain ninyo ang ating unang ginang pakakalatan nyo ng ganyang uri ng kachismisan? Hindi nyo ba naiisip na si First Lady Lisa kung gaano niya kamahal ang ating Pangulo at kung gaano din siya kamahal ng ating Pangulo? Sa katunayan, sa darating po na April 17 ay anibersaryo po ng kanilang kasal na ginawa sa Italia nung mga panahon na sila po ay nagsisimula pa lamang sa kanilang pamilya. Tapos ngayon palalabasin ninyo na nanlalalaki si First Lady Lisa Marcos. Ang kakapal talaga ng mga hinayupak na peste ng mga tao na ito. Nakakagalit kayo. Ano? Hindi kayo marunong rumespeto sa First Lady ng ating bansa kung hindi nyo matanggap na ang Pangulo ngayon ay si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr., eh dapat lumayas na lamang kayo dito sa Pilipinas. Sa bagay, yung iba naman na kritiko ng ating mahal na Pangulo, wala pala dito sa Pilipinas, ano? katulad nitong si Maharluka, nasa Estados Unidos, dyan po sa California, at nagpipiling doon niya, na akala mo kung umasta, napakatalino at napakagaling at napakayaman. Pero marami tayong napag-aalaman na saksakan pala ng dami ng problema din itong si Marlo ka. Kaya siguro yung problema niya sa buhay, nadadala niya ngayon dito po sa FB at sa YT. Ang masakit lamang, pinagkakakitaan niya pa ang paninira sa ating mahal na Pangulo at sa ating unang ginang. Itong si Pebbles Kunanan, ano ba ang mga post nitong walang hiyang tao na ito? Tingnan niya natin yung kanyang uh, post. Oh. Ito ba yung sinasabi nila na, ewan ko kung totoo ha, ah, kung ito daw po ay kinick out sa Japan dahil TNT daw po ito sa Japan at uh, sinasabi pa na adik daw ito. Ewan ko kung totoo, totoo bang adik? Hindi ko alam kung totoong adik itong si Pebbles Talakera. Pero wala po din itong gawin kung hindi walang hiyain ang ating Pangulo at ang ating unang ginang. O, ano pa ang mga sinasabi niya sa mga post dito? Kayo na lamang po ang bumasa no? kung paano binabalahura ng walang hiyang tao na ito ang ating mahal na Pangulo. Siyempre, hindi mawawala dyan ang walang hiyang si Maharlika. Itong si Maharlika Boljakera, si Raulo yata ang tao na ito. Napakakapal ng pagmumukha. Pinagkakakitaan niya ang ating Pangulo at ang ating unang ginang sa pamamagitan ng paninira dito sa ating mahal na Pangulo. Wala itong pinagbabasihan kung hindi kasinungalingan. Ito, tingnan nyo itong mukha na ito. Walang iya talaga. Oh. Oh, diba? Napakasira ulo ng tao na ito. At sana, kung ano yung ginagawa niya sa kasalukuyan, bumalik sa kanya. Kung paano niya winawalang hiya ang ating Pangulo at ang ating unang ginang, sana walang hiyain din siya ng mga tao ayokong mag-curse ng tao eh. Pero wala akong magawa kung hindi ilabas itong nararamdaman nating inis. Napaka walang hiya ng mga tao na ito. Kayong mga walang kwentang tao. Paano nyo na sisikmura na sabihin sa taong bayan na mahal nyo ang bansa at mahal nyo ang kapwa ninyo Pilipino? Kung ang mismong Pangulo na pinagkakatiwalaan ngayon ng 78% nang taong bayan. winawalang walang hiya Hindi kayo marunong rumispeto sa paniniwala at pagmamahal ng kapwa ninyo Pilipino. Wala kayong inatupag kung hindi manira. Mga hinayupak at peste kayo. Ano? At sana, yung sinasabi kong sana mangyari talaga sa inyo. Kung wala kayong ginagawang mabuti, eh dapat manahimik na lamang kayo eh ang problema sa inyo, mga walang hiyang tao, katulad mo, maharlo ka, pebbles kunanan, at ikaw, political witch boy, kung sino ka mang hinayupa ka, pati pa yung gagong lipunan, lahat ng mga walang kwentang tao na kung tumuligsa sa ating mahal na Pangulo ay walang katwiran. Okay lang naman, tulig sa inyo. Si Pangulong Bongbong Marcos, kung kayo ay nasa tamang kaparaanan, ang, ang karapatan po natin sa pagsasalita, hindi sinusupil ng kasalukuyang gobyerno. Pero ano ang ginagawa ninyo? Winawalang hiya ninyo ang mga tao. Porkit kayo ay alam ninyong hindi kayo papatulan, winawalang hiya ninyo. Napaka-paul ng mga sinasabi niyo sa first couple. Napaka-paul ng mga sinasabi niyo sa ating unang ginang sa mga anak nito. Palibasa, alam ninyo na hindi kayo papatulan ng first couple, ng first family. Pero wala talaga kayong ginawa kung hindi maghinayupak sa mga pagkataon ninyo, mga peste kayo. Kung pwede ko lang kayong murahin dito sa harapan ng camera, pagmumurahin ko talaga kayo eh. Kung pwede ko lang kayong patayin sa mura, papatayin ko kayo sa mura. Nakanang kayo. Sana mapansin kayo muli nitong si Nino Barsaga nang sa ganon mapagmumura kayo ng, ng mula ulo hanggang paa kayong mga hinayupak na tao na walang ginawa kung hindi manira. Imbis na makatulong kayo sa problema ng ating gobyerno, wala kayong ginawa kung hindi magdagdag sa problema. Ginugulo ninyo ang isipan ng taong bayan. Mga hinayupak kayo. Okay, nailabas ko na. Inuulit ko, maharlika walang hiya ka, pebbles, kung sino ka man, hinayupak ka, at ikaw, political witch boy, demonyo ka magsama-sama kayo sa impyerno. Hanggang dito na lamang mga tol. Bye for now. Ang aking